Magandang gabi. Magandang gabi po sa inyo at mga boss, Kasampagaan, Lawak, Pangasinan project. Ayan, ginabi na po tayo, no? So, para mapasyalan yung mga project natin, may ikutan natin lahat. So, update. So, nag-retouch po tayo dito sa loob. So, tapos na po nila ito, kaya lang pina-retouch ko kasi meron pa ako nakikita ang mga bukol-bukol. So, kaya okay na. So, pwede na po silang pumunta sa labas para magpintura. Ayan, ito yung kwarto. Ayan. So, update lang. Shades of gray yung wall natin. Tapos sa taas, flat latex lang po yan. Pero itong cornisa, ayan na po yan. Semi-gloss. Ayan, ito isang kwarto. Punta naman tayo dun sa, sa kusina. Ayan. Ito yung sa may dirty kitchen. Ganda na. So, yung cornisa na ginamit natin dito, yung MLB. Ayan, MLB. Tapos yung 45. Okay. Okay na. So, yan lang yung update dito sa Kasampagaan, Lawak, Pangasinan project. So, susunod, dito naman na tayo sa labas mag-update. Magandang gabi po.